Ay ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. We're back. Kasama nyo pa rin si DJ Rocky and this is SPG as in Super Backgammon Secret File ng ating kabisyo na si Jules. Si Jules na nasabihan ng kanyang babe na si Ramona na sinabihan si Ramona na nilaan daw kasi para hindi tayo kakaloka. Anyway, pakinggan na po natin ngayon ang mga kabisyo natin. Nag-share na kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ni Doc Your J. Isama mo si Ramona sa piyesta ninyo. Tapos dun kayo mag-round 2. Para parehas kayong panalo. Tapos, huwag mong kalimutan yung planggana at saka mag-toothbrush ka ha. Isama mo yung dila para may panlaban ka sa panghinang pusa ni Ramona. Good luck and happy fiesta! Eto naman ang sabi ng ating kabisyo na si DR. Jules, magpaalam ka kay Ramona na uuwi ka sa inyo para sa piyestang pupuntahan mo, pero much better kung magpapromise ka sa kanya na itutuloy ninyo ang next round ninyo sa kama para hindi siya umasa. Happy weekend sa inyo, DJ Rocky, and love you po. Thank you, Darwin. Eto naman ang sabi ni JR. Grabe yun. Yan ang mga gustong topic ni Tito Lloyd. Amo at Arian, big shoutout pala sa mga batang Congle Grab drivers na nasa Zello. Hello din kay Alan, Jared, Paul, Mike, Kenrick at kay Par John Dilaw na hindi makita sa dilim. Grabe naman kayo, kay Janjan. Mabuhay kayo. Eto naman po ang sabi ni Cardo Dalisay. Nakakailang makinig ng SPG pag babae ang sakay ko, DJ Rocky. Shoutout po sa Serrano family at Team Looban, Undoy, Daday, Jason, Kevin, Suray, Jaboy, Pugo at Cardo. Sabi ko nga sa inyo, kapag makikinig kayo ng Friday night, ang gawin ninyo, mag-ready na kayo ng headset nyo. Kung tumatawa kayong mag-isa habang naka-headset kayo, okay lang yun. Di ba nang isipin nila na baliw ka na. Pero at least, safe ka. Hindi ka matatag. Hindi ka ma-judge na manyakol. Charot to, Daroto. Ito na yung mga tropa kong inaabangan ko talaga yung voice message eh. Ito yung expert comment, commentor dito. Nandito na. Pakinggan natin voice message niya. Good day sa'yo, DJ Rocky. Nasasabi ko kay George, isang kwento mo parang nakapanood ako ng video nyo. Ingit na ingit tuloy ako. Anyway, mag-inuman lang kayo. Tignan nyo, maulit pa yan. Sama mo pala si Ramona sa piyesta nyo para kayong dalawa magpiyestahan kahit saan pa yan. Well, good luck sa susunod na bakbakan nyo. Anyway, wala na rin pake kung amoy suka, amoy ihi, amoy tae o may regla pa. Basta ang mahalaga natuloy ang bakbakan nyo at nagkatikiman kayo sa isa't isa. Lalo na kung may itsura kayo parehas at mahal na mahal kayo sa isa't isa. Ilang DJ Rocky, salamat. Iba talagang mga suhestyon at iba din talaga itong mga idea ni Brian Mariano. Ito pa sabi ni Mark Joseph Gerio. Good evening, Ma'am Rocky. Masabi ko kay Sender, I think naman na hindi naman nakaka-turn off yung ganun.
Kasi alam ko kasi na may talagang, kahit anong linis mo sa pusa talaga na yun, may odor talaga. No, natural naman yun natural na amoy niya yun, di ba? Tsaka di mo na mapapansin yun pag nasa kalagitnaan ka na ng gera, di ba? Kung nagkakaroon na ng putukan sa gera, di mo na mapapansin, maamoy mo pa ba yun? Diba, hindi na. Kaya nung time ko, sa Mondays ko, that time, hindi ko naman napapansin yun. Tsaka hindi mo nakaka-turn off yun. Ba't ako matuturn off? Yan, pangit-pangit ko, matuturn off. Diba? Joke lang. Diba, hindi mo nakaka-turn off. Kasi natural na amoy niya yun Diba? Natural na amoy ng pusa yun. So, ba't ka matuturn off as a guy? Diba? So, yun ang point of view ko. Ewan ko sa ibang lalaki. Basta yun ang point of view ko as a guy, di ba? So, yun lang. And so, babati na rin po pala sa Team TechP and Team Nakaders. Then, yung mga former nakatrabaho din sa Handgun Pistol, no, sa Arms Corps Global Defense, no, binabati ko rin kayo. And babati din po sa mga students ko sa Marikina Polytechnic College. Smooth. Thank you so much, Mark Joseph Guerrero. Hindi naman daw nakaka-turn off yun dahil yun naman talaga ang amoy nun. Ang pusa, gano'n naman talaga ang amoy. Talaga ba? Parang hindi naman. Anyway, ito naman sabi ni Charles Sancho. Dinidilaan para hindi matuyo. Baka bato itong dinidilaan mo. Hahaha. Anyway, eto naman sabi ni Bernard Laurejas. Pakinggan natin ang kanyang voice message. Basta na yan, yun. Don't get the fight the purpose for yourself. Sabi ko na nga ba nakainom na naman tong si Bernard Laurejas Bernard, sabi ko sa'yo, huwag kang magbe-BM. Type mo na lang. Minsan naguguluhan na ako sa comment mo pero pinagtsatsagaan ko pa rin, diba? Ganun ako ka-appreciative. Anyway, ito naman sabi ni Robert. Magsama kayo sa piyesta ninyo para mag-enjoy kayo. At kung ano mang gagawin ninyo, sulit na sulit. At ang maganda, magpabango na si Ramona para sulit na sulit. Actually, may gusto kong tawagan ngayon. Tawagan natin siya. Tatanungin natin to kung nakaka-turn off nga ba, no? Ang pusa na amoy wiwi. O parang okay lang kaya na yung pusa amoy wiwi? Yung ganun ba? Kasi para sa akin hindi Parang I mean, hindi naman yung hindi. Pero parang hindi okay, 'di ba? O bigla nag-play yung song ko dun sa kabila. Hindi pa sumasagot, guys, sandali lang Eto expert to pagdating sa ganung larangan kasi ang mga lalaki, sa pagkakaintindi ko lang hindi masyadong maselan 'yan. 'Di ba? Hindi masyadong maselan ng mga lalaki. Pero, ang mga babae maselan yan sa pagdating sa pang-amoy. Pero kapag lasing na, parang wala niyang masyadong pakialam. Tama ba? So, ang napagtanto ko, kaya siguro, nasabi nito ni SPG Secret File Sender na si Jules, na okay na lang yun sa kanya na hindi na siya magpapatalo, dahil lalaki siya. Dahil gusto niya yung mga ganong gawain. At mas lamang yung mga mata kesa sa ilong. Diba? Kumbaga, sa hierarchy ng senses na meron ka, merong nauuna at meron yung least lang. Diba? Kumbaga, nahuli. So, yung nauuna siguro sa kanya yung mga mata niya. Kasi ito yung ginamit niya para makita niya kung makinis, maputi, maganda, malusog, ganyan. Tapos siguro yung nandun sa pinakadulo na senses niya, yung pang-amoy niya. 'Di ba? Parang, di bale ng masukal ang gubat, di bale ng amoy wiwi ang pusa. Basta ako ay makapasok at makapag-explore. Okay lang. Wala, hindi natin matawagan Ito sana Kaya lang wala Pero anyway,
Ganun talaga kabisyo. Si Jerry Boreta gusto na lang daw tawagan. Amoy. Bigyan mo sa akin yung number mo ngayon. Tatawagan kita. Yung Viber number mo. Message mo sa akin, Rocky Tera. Mamaya. Pwede tayong mag-top secrets. Diba? So, gusto ko yung suggestion ni Doc Yorje. Etong si Doc Yorje, sama mo siya dun sa piyesta. Tapos dun sa piyesta, pagkatapos nun, gawin ninyo ni Ramona yung round 2 ninyo. Diba? Naka-double piyesta ka pa. O baga, hindi lang piyesta, nagkaroon pa ng New Year celebration. Kasi magkakaputukan pa, diba? Charotoy darotoy. Pero napaka-importante pa rin ng hygiene ng tao. Para sa akin, naalibadbaran ako kapag hindi mabango. Oo. In general, yung isang tao. So, parang kapag mabango, mas masarap na yakapin, lambingin, diba? Parang kapag hindi ka nakainom tapos lahat maaamoy mo, parang sa akin lang yun. Pero ewan ko sa iba, kaya talaga nilang tiisin basta maganda, basta sexy, diba? Anyway, ikaw din kabisyo, ganun ka, diba? Anyway, I would love to share your secrets on air and online. Ang gagawin nyo lang po ay mag-send sa akin ng email, rocketera@gmail.com. Yan po ang aking email account. So, abangan ko ang inyong mga i-message sa akin ng mga SPG secret files. Sa aking pagbabalik naman, top secrets na kapiling pa rin ang inyong Basa Princess, DJ Rocky Tera. At ikay nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is SPG, as in super. Bagnard Secret File. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!